issue na to eh at uh, napakaraming factor. Pero when we try to reduce it to one liners or just say uh, mas mabuti ang ginawa ni Pinoy, mas magbuuti yung ginawa ni, uh, ni Duterte o kulang ito o kulang yan, it really weakens our position. That's why if you review the constitution, usually no, pagdating sa foreign affairs nasa presidente yan, no? And I know the president If you don't agree with his policy, see him in private, lalo kung maselan, and then he will listen to you. Eh, ang tingin ko po ha, ah, sa pinagtatalunan natin with sila Justice Carpio and with former secretary, kung ngayon 100%, sabi nila kaliwa, sabi nating kanan, tingin ko hanggang 70% we can agree on it eh. Baka 30% lang maano. Kaya problema, sa media nag-aaway, hindi po inuupuan para pag-usapan ito. No. Wala pong nagsabing perpekto po ang uh, policy ng Duterte sa West Philippine Sea. But I can assure you, not a single square inch was given up to China. Walang bagong tinayo sa bagong lugar ang China, Vietnam, Malaysia pati Pilipinas. Sa panunungkulan ni President Duterte. Having said that po, we're in a transition from Pinoy to Duterte. Then may susunod na pangulo. Yun po ang lamang ng China, for example. They think in hundreds of thousands of years. Ang leadership nila, kahit nagpapalit yung presidente, it's the same party. Tayo po, every transition, nagbabago. So that's why we have to have a plan and a national policy we can agree on regardless kung sinong partido. We will disagree on 20-30 percent. But we have to agree on most of the plan. Eh, I-add ko lang dyan, that's why we also need a five-year economic plan. Diba? Kasi kung sasabihin nung isa, pag siya nanalo uh, panay turismo, sinabi nung isa panay agrikultura, sabi naman nung isa panay services, sabi naman nung pang-apat, gagawin ko lahat yan. Pero hindi sasabihin sa'yo paano, saan kukunin ang pera, kung mag-aagree ang kongreso, kung yung mga governors mag-aagree. So let me reiterate my call that the new NEDA chief, who's a very brilliant person, a very uh, dedicated public servant, hindi politiko yan, si uh, NEDA Secretary Carl Chua, mag-initiate ng ipatawag yung mga gustong tumakbong presidente o mga napapangalan na presidente, plus yung mga experts experts sa agriculture, sa tourism, health, education. Let's come up with a five-year plan that we can agree on. Di ba yung may consensus tayo? Para kahit sino pong manalong presidente, hindi magsa-start sa zero. Kasi if we can finish the plan in three months, so June, July, August, kahit hanggang September, eh din na nag-uumpisa na ng October yan, pag takeover mo ng June 30, hindi ka na mahihirapan. So pati yung mga uutangin sa Japan, sa China, pati po yung sa World Bank, pati po yung sa ADB, pati po yung sa Australia, Korea, iba natin mga allies, may align natin saan ba um, magkakaisa. So ano bang iniisip ni President Duterte ngayon? Continuity. Sana hindi masayang yung mga ginawa niya. Eh ano po bang iniisip ng mga bago? Na meron din silang pet project. Hindi ba pwedeng pag-usapan pa lang ngayon yon at kung magkaroon ng consensus, 70-80% of the plan matupad lang may kumpiyansa tayo mga Pilipino na kahit sinong maging pangulo, hindi tayo biglang kaliwa, biglang kanan tapos mawawala tayo sa sarili nating landas. Okay,